Ganto ka araw ba? Bayabas. Gumamela. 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 Ano na to? Golden bush. At yan ang bunga ng golden bush. Yun ang bunga pala. Yan ang bulaklak. Bulaklak ng gumamela. At may bayabas. May sunflower. Golden bush on our way. Ito yung gumamela na dati pa. Yan. Ang gumamela na sinisip-sip nung kabataan. Masarap eh. Yan. Ayan. Sunflower. Yes, the sunflower in the flower. Let's go, let's go. Bulaklak. Kita. Ini-smell pa. Ayan, inamoy pa yung bulaklak. Yes. Ito ang dadaanan namin patungo sa kapitbahay. He knows his way. Batu. Istip na batu. Bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Ito po ada dari dugda. Marami silang aso. The dog is barking at us with a chicken. Kaya avocado. Yung sayote. Puno ng puno ng bayabas yun. Tapos sayote na sa ito. Ano yun? Coffee. Succulents.